Dragon. Okay. We're here. Oh, mayabang po siya. Hindi na po siya pumila. Dahil may na kaming Silver Pass. So, Silver Pass. Here we are. Doon sa sakay si Alex. Oh. So, here we go. Here. Oh my gosh. Oh my gosh. Hi guys. Hello. Good morning. We're here hapon na. We're here in papuntang Mount Pilatus. Syempre, hindi mawawala ang mawala. So, maling train agad nasakyan namin, but maling bus. Pero nakarating pa rin. Nakarating naman kami after Thanks to the 30 minutes of Google walk. Lakad kami. exaggerated But we ka. saw a lot of 10 minutes lang. nice things naman. Yan, so we're on our way. So we're gonna do some Toboggan. So hopefully makuha kami ng map clips. And then, at least kami nakapasok. Dahil, Ganda ka. yes, yun noon niya. Yun. So, watch it and let's go! Tobog. Uy, yung kumalikot na. Wag! Promise! Wala nga akong ginagawa. Uy, nasa pinto. Ayun ko lang mamatay. Hindi ka mamamatay. Mamamatay ka. Mamamatay. Mag-shit lang. Nabitawan! Ay! Kaya nga. May last descent ko. Oo. Nakatanong eh. Ako na naman tayo. Wala na naman po kami. Di ba mabala ka para magtapon ng basura? Yan lang po kami. Hindi nga makikamali. Kamali lang po kami ng baba. Sabay ulit kami. So excited po lang kumakain ng peach. Hindi ka kasi may dito, children's park. Children ka. Tapos tawag ka ng puno-puno. Tapos may lubid-lubid. Yung dito yun. Bakit children ka? Abnoy. Uy. So, tuloy po ulit ang ride. Gusto ko mag-try for those slide. May children part kasi siya. So, yung alaga ko gusto maglaro doon. Uy, maalog! Parang ano na yun. Hey, we're here! Tada! Here! Gaganyan kami. Let's go. Parang hindi ko kaya yan. Alam mo yun. So, magtatabogan kami. Ayun siya. I cannot do it. Ang pinasarap ako. So, nagtabogan po kami. Hindi kami nakapag-video kasi nga bawal. Masunurin kami. Law-abiding citizen kami. Law-abiding. May magandang picture. Try ko i-scan. Pero malabo yung pagkakaprint eh. Kaya ano siya? Ano ba? 9 franc per head. So, Kasi picture is 5. 40 AED. Kasi may ganun pa siya. Kailangan ito yung paakyat. So may other view ka makikita. Ganda. Kasi mas mabilis sa luge. Pero mas masaya yung luge kasi may kalaban ka.
Sabay-sabay ko eh. Yun ang masaya. Pero ito masaya. Nakikitahan ko kayo. Sige. Whatever. So, I think gusto ko yung hike ni Alex. Nag-hike daw siya in sa taas. Ganda. Bukas gawin natin. Shopping ako sa Lucerne. Ano yung mga So, we're here. Tama attire mo Tama attire ko. Attire mo. Hindi tayo magaling ano. So, mag-walk na kami dito. Then, saan na tayo? Pero tayo sa Panorama. Let's go to the panorama. Shucks, hagdan na naman po. Hagdan na naman po kami. Ang gandang dito. Nandito. Kita mo. Mas mo na yan. Let's go. Walk, walk, walk. We're here. Wow. Yung sundo natin Sabay na tayo. Malapit ko. Mga idol ko po. Let's start. Danger. Danger. So, May tunnel din ako. may tunnel doon. Nakatakot. Parang kunin ka na. So, mag-walk kami din sa side ng mountain. Danger, bawal ang. Engers. So, close lagi. Ow! Sakit! Enjoy! So, this is the view. Parang YouTube ko to, di ba? We're walking. Ganda. Matakbo na po siya. Hindi ko na siya pa siya habulin. Para sa buhay niya. Ganda. So, walking with this view. Ganda. Parang nga siya sa seda na half cloud. Okay, bye. Ano lang yan? 36 francs per head. Diba? Nagawa na kami sa Toboggan. Tuwa pa kami rito. Picture! Picture! Ganda oh. Ganda kasi kanina. Saan ka makikita? Di ba? Sobrang clear ngayon. Ito siya ano? Ito siya yung zero. Wala.
si Alex. So, hindi ko alam. Susunod ako or hintayin ko siya. Pero, mukhang malayo na kami. Kasi kanina, yung bundok. I don't know, sa kabilang side. Na kami sa kabilang side. Maganda siya. Pero hindi ko na saan pupunta to. Baka paikot. To ng buong Mount Pilatus. But it's a nice view. Wag lang sana kayo maiwan ng huling trip pababa. So let's continue. Let's go. I like this. Si Alex di pa nasaan. Wala naman ang ibang daan. Marakit tayo. Ayun natin si Alex. So, nasa itaas na po tayo ng bundok. Feeling ko, yung tuktok. Hingal! Wow! Nakita ko ng maganda. Hey! Hingal! Dahil malakas ka. Graduate na. Diretso na bababa? Hindi. Hanggang viewpoint lang. Siyempre! Hindi pa siya pagod. Ako pagod na. My goodness. Itong bakasyon ko talagang papayat ako. Lagi naman ako din mag-hike. Maglakad. But, it's so worth it. Yan ang view. See? Maganda siya. Pero, malayo pa siya. Pagod na ako. Nabudol na naman ako. So, let's continue. Pala talaga ang Pilatus. Saan? Isang hiking. Okay, so mali na kita lang. Ito pala Mount Pilatus. Pero yung kita mo siya. Then this is the view. So this is the view. Oh, konti na lang. Sakay kami doon. Ito yung red. Ito lang kung kita ninyo. Pero sana, abot namin. Abutan namin. Saan tayo makit ng Mount Pilatus? Ha? Ano daw? So, the hike is done. Gutom na po ako. Parang may mushroom club. Galing na. Ganda. Hindi nag-appear lang sa mga bundok mo. Fuji. Oh, yeah. Information. So, I was saying, try namin baka mag day trip pa kami, ay mag ano kami dun sa bridge. Yung Lucerne Bridge. Kasi kumuha na kami ng accommodation dito. Ngayon, late naman din ang ano, sunset. We'll go there. Then, let's go.
So, nagmamadali na kami. Mahiman ulit kami. Napunta namin. And, may signs pa ng tao. Ang dalay na sa taas eh, doon sa may viewing deck. Oo, naghintay pala sila lahat dito. Ngayon, ba na kami? Last trip. Second to the last trip. Yes. Then, So, take na natin. yeah. Sa may... Yeah, kasi hindi ako mag-hike pababa. Ako din. So, that's it guys. Thank you for watching. Maganda kasi nakapag-cogwheel kami. So, siya yung... Lahat ng pwedeng i-ride. Yes, nagawa na. Maliban doon sa boat. Yeah. Hindi kami nag-boat. Okay lang man. So, yung pala, this is the, steepest Steepest na cogwheel. cogwheel. And ang maganda, sa harapan kami nakaupo. Yeah. Yes, nakikipag-unahan pa Front sila. seating na naman. Yes, nakikipag-unahan sila pero kami pala ang nakapunta doon. So, thank you, Lord. Palad natin, napakapalad. Yes. And then, lagay na namin clips mamaya. May mga nakuha kami. So, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Mount Pilatus.